na bakit ituturing na isa itong kulto. Palagi may nagmamonitor, para kami nasa dictatorship, masusumpa ka raw kapag hindi ka raw nagsimba. Tinatakot ka nila na pag hindi mo raw sinunod ang pasya, kasi bawal bawal tanungin ang isang consider na paglaban ito sa kanya. Kahit simpleng tanong lang, wala kang maririnig kundi dalawang tao, pera at paninira. Nakaka-rindi na pakinggan, at yung mga Bible verse na puro chop-chop naman, mababa na yung chance na mabago ang kanilang mindset. Magandang araw po sa inyong lahat. Sir JR po ng Usap Usap University. Mga ka-U3, tuloy po kayo dito sa ating regular na naman na palabas. Sa ating mga baguhan, mga newcomers natin, ang ginagawa natin sa U3, tayo ay nanonood ng mga religious videos, mga preaching, interviews, basta anything about religion, binibigyan natin ng honest and genuine na reaction. At bago tayo magpatuloy, gusto ko din pong pasalamatan ang ating mga walang sawang, loyal na laging nanonood dito sa U3, sa atin pong mga subscribers. We have more than 206, close to 207,000 subscribers na po. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating latest na mga uploads. And for this particular episode, ito po ay quite special and it's a kind of running theme na rin po so far. Kung napansin niyo po last month until today, yung sa idea ng kulto. And this video was sent to us via Facebook. Ito ra po ay interview ng parang isang member yata ng isang grupo. We don't have any idea mga kayo ano po yung religion ito. I'm not also sure if mame-mention, but what we know is this is a kind of confidential interview dahil tinago ang kanyang pagkakakilanlan. Ang title do po ng video na ito, From Off the Record Show, bakit niya nasabing parang kulto ang grupo na ito? Kulto o relihiyon? Yan po ang title ng video na ito. Sa akin pong background sa pag-aanalisa, as mentioned, so I've been doing this for a long time. Ako po isang video reactor ng mga religious videos. Ang akin pong background, isa po akong university debater mula po sa MSU-IIT. Nakapagdebate sa ABS-CBN News Channel, representante ng Pilipinas sa mga international conferences, lalong-lalo na for this year, isang komperensya na inorganisa ng Harvard University sa Amerika. So mga ka-U3, hindi po ako member ng grupo na ito, or kulto man o relihiyon, pero I'm just honestly giving my reaction, and wala po tayong religious agenda sa U3. Wala tayong sinasabi na dapat niyong kaaniban o wag niyong kaaniban na isang particular na featured religion. So everything now is ready. Let us watch this video together. Sabayan niyo po ako. Let's go. Good afternoon, ako si Jiang Xipaw, isang dating member ng religious group na ito na kilala sa Pilipinas. At ngayon ay malis na sa religious group na ito dahil napaka-toxic and hindi ko na kaya pang maging hipokrito pa. Family po ba ninyo is member po ng religious group na to or hindi na? Member pa rin sila hanggang ngayon. Yung mother ko is convert siya, and then yung father ko is binyag sa loob ng religious group na ito. Then yes, binyag din ako sa religious group na ito. Ikaw po sir, nung kabilang pa po kayo dun sa religious group na yun, mayroon po ba kayong role sa loob na ginagawa? Ganun po? Yes, mayroon akong roles sa loob ng religious group na ito. And hindi ko na babanggitin pa for safety reason na rin ito. So ito po sir, wag na po tayong paligoy-ligoy pa, hindi ko na po kayo pipigilan. Ano po ba yung mga naranasan nyo dun sa loob na nag-udyok sa inyo na umalis na po, na medyo nyo po napaka-toxic? Ano po ba yung mga ito? Well, meron kaming tinatawag na ulatan. Ito ay kapag umabsent ang member ay pupuntahan sila ng isang tao. Pupuntahan ng member para tanungin kung bakit hindi sila nakasimba, bakit hindi sila nagsimba sa ibang simbahan, and so on. Maliban sa aking nabanggit, meron ding tinatawag na form na maliit na papel. Ito ay tinatawag na certificate na katunayan ikaw ay sumamba sa ibang simbahan, and then ibibigay ito sa katiwala. Then ang puro grupo naman ay ibibigay sa isang opisina, at ang opisina ay mag-uulatan at ipapadala sa distrito at ipapadala naman sa headquarters ng kanilang mothership. Ano pong nararamdaman nyo na parang ganun po yung galawan nila na alam nyo po yung bantay sarado po kayo? Well, for me, I experienced na parang may nakabantay na 24/7 na hindi ko na makita. And I felt uncomfortable when I felt that. Na palagi may nagmamonitor. And then, parang ibang-iba na talaga siya.
Like parang nasa ano tayo, para kami nasa dictatorship, like martial law era something, na imo-monitor ang kilos ng tao. May mangyayari po ba kapag hindi po kayo pumupunta dun sa Good question. simbahan, ganun po? Or Wala naman. wala naman pong harassment na pupunta sa bahay niyo, ganun, tapos bakit di ka nagsimba, yung mga ganung klaseng bagay po? Well, in my case, wala naman. Pero sa iba, it's guilt tripping. Ginagawa minsan. Para po nag-guilt trip po? Like, masusumpa ka raw kapag hindi ka raw nagsimba sa Diyos. Kapag hindi ka raw nagsimba, mawawalan ka daw ng biyaya. Ayun lang ang aking natatandaan sa pananakot nila. Sa pag sinasabi po ba nila yung mga ganung bagay, parang kinakabahan po ba kayo, natatakot na baka nga hindi ako, alam niyo po yung mawalan ako ng biyaya? That time, ganun. ng believer pa siya. Dati, natatakot ako. Actually, mas takot pa nga ako sa isang tao kaysa sa Diyos. Bukod po doon, meron pa po ba kayong Isang ibang mga tao. napansin sa loob ng religious group na to na parang hindi nyo po nagustuhan yung mga ginagawa, ganun po? Yes, about many years ago, the prayers is hindi binabanggit ang pangalan ng isang tao sa panalangin mula umpisa hanggang wakas ng simba. And then, hanggang dumating sa punto na sinama ang anak sa panalangin sa kapulungan. Ano pong ibig niyo po sabihin doon? Anak? Yung founder is ipinalangin, ipinagdadasal ng kapulungan ang isang leader ng religious group na ito at ng kanyang magiging tagapagmana. Kaya ito yung dahilan kung bakit hindi na ako nagsisimba at ito yung dahilan kung bakit ito ang rason kung bakit mas gugustuhin ko pang umalis at wala ng religion. So, yung bata ako, meron akong, yung parents ko is, sinasama nila ako, nagsisimba kami sa and then, dito nagsisimula na ipinipikilala na ang isang tao ay siya raw ang isang sugo at ang Kristo ay tao lamang. Oh, okay. At ito raw ay tunay na itinatag daw ni Kristo at siyang maliligtas daw sa araw ng paghukom. Okay, I might be wrong, pero syempre po wala po siyang sinasabi na isang name no ng religion. Pero in the Philippines, well, we have also given a lot of reactions po no sa atin pong mga iba't ibang mga relihiyon sa Pilipinas. And so far, based on what he's saying, so is he talking about Iglesia ni Cristo? Ito po yung kanyang actual na experience, ano? Pero yun nga, maybe for safety reasons, and he decided to not reveal himself. And this is quite common mga ka-U3 sa mga tao po na gusto nang makawala sa kanilang mga previous na mga religious affiliation, mas gusto nila na maging anonymous. Well, it's understandable dahil according to him, yung ibang family members niya are still in this church. So initially po, hindi ko po alam, no? Pero so far, dahil sinabi niya po na si Jesus Christ is not a God, and then the idea of the founder being a sugo, alam naman po natin, sa mga discussions po na nabigyan natin ng reaction dati, sa mga INC videos na tinuturing na anghel, isang mensahero, isang sugo, si Ka Felix Manalo. So tinutukoy niya po ba na isang anak po na sa linya, no? Sa lineage ni Ka Felix Manalo, po bang tinutukoy niya na sinasali sa panalangin? Although, by itself, if you're just praying for the leaders of your church, I don't think that that's big of a problem because these are humans too and they need some kind of prayer warriors, mga ka-U3. So, ano po ba yung tinutukoy niya? Is it just including them in your prayers or you're praying to them? Something like that. So, I'm curious about his story. But yun nga, so far, I am led to believe sa impressions, no, na ating nakikita na this is INC, na he's talking about his experience sa Iglesia ni Cristo. So, let's continue. Paano po yun? Parang tinatatak po talaga sa isipan niyo nung bata pa po kayo na ito talaga yung nangyayari, ganun po? Opo, yun po yung ginagawa po nila. Meron silang binibigay na papel, ito ay isang script na nandun ang pangalan niya. At yung mga Bible verse na puro chop-chop naman, na ito daw ay katunayan na nasa Biblia raw sila. At ang isang tao ay nasa Biblia rin daw, kahit malinaw na hindi naman siya. Medyo controlling ito dahil tuwing election ay nagbibigay sila ng endorso. Nagbabanta sila na kung sino mang hindi susunod sa kanilang in-endorso ay mawawalan ng karapatan na maging member at hindi na sila pwedeng umattend pa. Kundi sila ay kailangan pa nilang para magpadoktrina ulit.
Tinatakot ka nila na pag hindi mo raw sinunod ang pasya, ay masusumpa ka pa daw. Kahit may free will naman tayo binigay, kahit may free will na binigay ang Diyos sa atin. Yun ang dahilan o taktika nila para maging sumunod. maging banal daw sila at maligtas ka pa raw kung susundin mo raw ang pasya ng isang tao na ito. Marami pong sumusunod sa sa sinasabi po nila na yun po. Most of the time is yung mga sumusunod is yung mga older generation. The millennials and Gen Z Hindi are na. not going to follow the other or the next election endorsement. Lalo ng 2022 and 2025, most of them did not vote those endorsement from this man. Kasi yung mga millennial and Gen Z is obviously na hindi naman nila sasabihin na kung sino ang binoto nila kasi bawal yun sabihin. Are they Kasi wiser? may nagmo-monitor na isang member kung sino ang sumunod o hindi. Pero hindi nila pwedeng malaman yun kung sino ang binoto mo. Sa older generation naman, actually, mababa rin chance na mabago ang kanilang mindset na sumunod na lang, ganun. Pero nakakalungkot lang naisipin na hanggang ngayon naniniwala pa rin sila sa peking kaligtasan at peking relihiyon na ito. So dyan po sa religion po na yan, may mga church po siya, di ba? Tama po ba? Di ba po pagka may church, meron po yung mga parang offerings. May mga ganon din po bang ganap dyan? Yes. Mga abuloy. Actually, 5. Meron silang 5. 5. Yung isa is special kasi doon sila nagdo-donate sa pero di namin nakikita kung saan napupunta yung donation na yan kasi ang mahal naman ang kung ipapadala mo pa yung tulong sa ibang bansa puti sana kung cash pero malabo yung cash yan. Pero kayo po, yung family po ninyo, hindi po ba kinwestiyon kung saan pumupunta yung mga binibigay, ganun po? Well, yung father ko is minsan na rin nagtanong kung saan ba talaga napupunta ang abuluyan, saan ba napupunta ang kanilang pinaghirapang pera, Right. at bakit ganun ang taong ito na anyway siya ay hari na hindi na nanalangin tapos feeling siya lang may-ari ng mundo. And then kasi bawal bawal tanungin na ang isang tao consider na paglaban ito sa kanya, kahit simpleng tanong lang, paglaban na daw sa kanya ito. Bawal na bawal siya kahit simpleng bagay lang, yung relief goods, tama ba to? Bakit puro kanya na lang? Bakit wala bang iba? And then yung about sa pondo ng pagpipintura ng simbahan, bawal din tanungin. Kasi mas gusto yung panahon nila na nakalihim at maging simplicidad daw. So yun nga po, parang nakukuha ko po dito is medyo mahigpit po yung hawak po sa inyo po, no? Mm-hmm. Paano po yun kapag mayroong maling ginawa yung miyembro? Well, depende sa kaso to. Good question. Premarital is automatic na mawawalan ka, tatanggalin ka sa pagiging member kasi bawal daw pag-question sa mamahala. Depende kung gaano questionable ang tanong mo sa kanya. Kung simple o mas malala, then marami pa eh. So, this religious group has favorite enemy. It's the Catholic Church. And then palagi nilang pinupuna na ang mga Katoliko ay sumasamba raw sa demonyo, sumasamba raw sa mga rebulto. At ang paggamit daw ng abang Ginoong Maria ay bakit Ginoo ay babae naman daw. Pero ang Ginoo, historically, ang Ginoo kasi is iba ang term noong unang panahon. Ito'y parang respeto, parang nobility noong unang panahon. And then about sa mga statues, yun nga, bakit daw dinadasalan, bakit daw pinapasalamatan, bakit ganun, etc. So, ayun. And then, pinupuna din nila yung mga simba ng Katolika. Lalo na yung misa ng Santo Papa. Bakit po may ganong klaseng teachings po sila na talagang kinikriticize po yung ibang To convert. relihiyon? Diba? To get more members. Well, gusto kasi nilang malaman, gusto kasi nilang gawin na sila lang ang tama, sila ang tunay na tinatag ng Kristo. Pero ang daming flaws na ginagawa dito. And then, hindi nila sinusunod yung sa Bible verse na love your enemy. Instead,
kill your enemy, yun ang ginagawa nila. Binabanggit nga nila sa pagsimba nga nila na sa Catholic, minsan sa ibang Protestante. Pero madalas ang mga Katoliko ang pinupunan nila. Well, it's the Ano po largest ba yung church. pinagkaiba nitong grupo na to sa Catholics po? Well, for my experience, because I attended a Catholic Mass before, the first I observe is the sermon of the priest. Ang pari ay nakafocus sa Diyos at hindi sa pera, hindi sa anumang bagay, kundi sa Diyos. Good vibes, and then meron silang parang tuwing patapos ng misa, palagi nila sinasabi na peace be with you. Yun ang nagustuhan ko. And then minsan, lalo na ito talaga yung nagmulat sa akin na binanggit nila yung project nila at utang. At yun, meron silang nakapaskil ng halaga na ginastos ng simbahan. At yun ang tinatawag na transparency. Samantalang dito sa religious group na ito, wala kang maririnig kundi dalawang tao, pera at paninira sa ibang religion. Yun lang yung nakaka-irindi na pakinggan at paulit-ulit pa nga minsan yung kanilang turo. Isa po ba yun sa reason kung bakit po kayo talagang umalis na doon? Well, hindi. Noon hindi talaga ako umaati ng simbahan kasi may takot ako na masumpa ako kapag pumasok ako sa simbahan. Umattend ako ng misa after kong umalis dito sa religious group na ito. Okay. Yun ang pinakauna ko napansin Like, yung mga awit, yung turo ng pare, at magiging transparency nila. So is he saying that he prefers the Catholic Church over his previous church? Although hindi niya sinabi, I have an inkling na this tends to point to Iglesia ni Cristo, yung kanyang experience nga. Doon hindi niya lang openly na sinasabi. As mentioned, dahil nga sa, for example, yung pagpapasya, di ba? Which is what we know yung sa idea po ng pagkakaisa, sa pagboto, di ba po, yung block voting up. And then he mentioned here, the constant daw na tirade towards the other po ng mga churches, especially sa Roman Catholic Church. But like what I mentioned, so this is his personal story. I'm not sure what made him decide to at least share his own experience. Maybe to convince others to leave? Yan po bang point niya? Dahil sa kanyang sinabi kanina na he believes in his previous na church. He saw fake salvation in fake religion. And then he also talked about yung pag-aabulay daw nga po, and then the lack of transparency. But I am not sure also mga kayo-three, sa Roman Catholic Church, how transparent is it? According nga dito sa interviewee, sa Catholic Church daw it's much more transparent. Nakikita daw kung magkano yung kinakailangan, magkano yung na-spend, something like that. And I think to be fair, this is really important, no? Isa sa mga sinasabi doon sa ICSA, yung International Cultic Studies, na standard on how to tell that a religion is, kumbaga, a destructive cult, yun nga yung din ang term ni Rick Allen, mga kayuti, sa ating previous po na episode, is yung lack of accountability. And in my opinion, for any religious organization, dapat po nalalaman ng mga tao saan napupunta yung kanilang mga pera. Kaya nga, di ba? Link it with today's event, yung sa idea ng confidential funds. Ayan din po yung issue na kinakailangan at least malaman natin saan napupunta yung mga kino-contribute, binibigay ng mga buwis. And for the context naman sa reliyon, yung mga abulo, yung mga tithes, yung mga offerings po natin, no? And ito nga pong interviewee sa alias na Jiang Si Pao, ayan, sinabi niya rin na isa nga sa mga main na reasons why umalis siya is he felt that this group is really toxic and hypocrite. So I'm also curious about the next na step na kanyang gagawin or ginawa. So I'm guessing he still stays and kumbaga attends the service sa Catholic Church. Yun po ba ang kanyang direksyon ng kanyang spiritual journey? I'm very curious about that too. And what else can he reveal sa kanyang actual experience with this group? Ano po yung nararamdaman nyo na yun yung laging bukang bibig nila, yung pera, yung tao, ganun po? Well, of course, ang bigat sa pakiramdam, lalo na guilt trip yung ginagawa nila kasi may pananakot sila na Ananias at Sapphira ata yun na about sa pagbenta ng lupa at nasumpa ng mga apostoles. So, yun ang ginagamit nilang panakot, lalo na yung babaeng balo na nag-abuloy ng sentimo. Pero napansin ko na simula nung bata pa ako hanggang tumanda na ako, puro pera-pera ang naririnig ko. Tapos recently nagkaroon na ng pagbanggit sa dalawang tao na to sa pagdasal. Noong nagsimpa naman po kayo dito sa Catholic Church, ano po yung difference nung naramdaman nyo sa grupo na to kung ikukumpara po sa Catholic? So, na-observe ko na maraming nagsisimba, maraming anong tawag doon, yung mga
may dalang basket na mga nakabelo siya. And Devotees? then, pwede kang hindi magbigay kahit ano. Minsan, may umaalis, pero walang nakaharang. Pero dito sa dati kong religion, May nakaharang? nakabantay, at Oh. may supot na parang hinusgahan ka pa nga nila na bakit ganyan yung abulay mo, bakit ganito, bakit ang liit ang halaga, dapat malaki. Kasi ang paniniwala nila, kapag malaki ang binigay, malaki ang biyaya na ibabalik sa iyo ng Diyos. Okay. Kailan niyo po na-realize na parang, oh, teka, medyo parang iba na yung galawan nila, parang ayoko na dito. Kailan niyo po na-realize yun? Bago o pagkatapos ng pandemic nun, yun na-realize ko na dati kasi yung anak is hindi binabanggit ang pangalan, yung ama lang ang binabanggit. Nagsimula ito early 2022. Ano po yung nasa isip niyo ng mga panahon po na yun na kine-question niyo na po lahat at gusto niyo na umalis? Well, ang pinaka tumatak sa akin na tanong sa akin sa sarili, kung umalis ba ako, masusumpa ba ako, papalayasin ba ako ng magulang ko, saan ako pupunta. Yun ang kinakatakutan ko dati. Pero ngayon hindi na. Ngayon po yung relationship po ba ninyo sa family ninyo, okay naman pa? Wala namang naapektuhan? Wala naman. Actually, okay naman kami ng parents ko eh. Hindi kami nagkaroon ng hilwaan nung umalis ako sa religious group na ito. And then, minsan nga nagbabanding pa nga kami ng mga kamag-anak namin. Kahit alam nila na umalis ako sa religious group na ito. Ngayon po kung hindi na po kayo miyembro, looking back po, kung iisipin niyo po, ngayon po ba naniniwala pa rin po ba kayo sa sinasabi nila na masusumpa ka, ganito, o kaya yung teachings nung kung sino man yung tao po na Hindi na, nababanggit po syempre. ninyo? Hindi ako naniniwala sa ganun. Kasi kung talagang nasumpa kami, bakit hindi kami naghihirap? Bakit hanggang ngayon nasa bahay pa rin kami at hindi pa kami pinapalayas? At bakit may trabaho pa rin ang mga magulang ko? So, hindi totoo yung may sumpa. Pero ito po, matanong ko lang, bakit po parang medyo big deal po yung name-mention na yung anak po? Good Kasi question. nababanggit niyo po yung kanina. Good Bakit question. po siya parang big deal po? For me, hindi namang ganyan dati ang pagdadasal nila noon. Lalo na nung bata ako. Lalo na nung nabutan ko pa yung dating leader ngayon bago namayapa. Walang ganun na binabanggit. Nauso lang yan nung malapit nang mamatay yung dating leader na yun. Then sinunod naman ng kanyang anak. At ang anak ay sinunod naman ng kanyang anak sa panalangin. Yung sumpa po, kanino niyo pa po siya nababanggit? Anong klaseng sumpa po ba yan? Meron nga eh. Kapag umalis ka daw, papangit ka raw. Babagsak ka daw. Yun lang. Pero napaka-ridikulo ang kanilang paniniwala. Isang kalokohan lamang yun. Pero tingin niyo po, bakit po maraming naniniwala po sa teachings ng religious group po na to? Sa aking palagay. Kasi ang older generation na manapakan sa kanilang magulang, at ang older generation ay ipinamana naman sa Millennial and Gen Z. Pero most of now is hindi na naniniwala at marami nang umalis. Mas prefer pa nila na umalis na lang kaysa mag-away na lang sila ng magulang nila. May naging psychological or physical effect po ba sa inyo yung buong stay niyo po sa religious group na to? Well, marami. Yung mga dati kong kaibigan, nakipag-cut-ties agad. Then, bigla nila akong nag-ghost na parang hindi nila kilala ng matagal. Para paging member po ba, may binabayaran kayo dyan or wala naman? Donation lang gano'n? Wala naman. Wala kami binabayaran. Maski ang mga hindi pinanganak sa religious group na ito is walang binabayaran kahit ano. Pero may kapalit ata yan eh. Ang natatandaan ko, meron silang ginagamit na tactic para magkaroon o maparami yung member is kailangan man libre at magbigay ng kahit ano-ano na para umanib lang sa religious group na ito. Minsan magbibigay pa ang member ng pera sa kanilang inaakay para may pang-abuli sila tuwing nagsisimba sila. Oh, Sa kaso po ninyo, wala namang pumigil sa inyo na umalis? Good question. Wala namang pumigil sa akin. Nagsulat lang ako na
ayoko na sa pagiging member. Nagsulat. Yun lang. Kahit yung parents po ninyo, hindi po kayo pinigilan po. Yung parents ko nung Nagalit. sinusubukan nila ako i-convince na huwag akong alis kasi ito daw ay tunay at ito daw ang tanging ipapamana nila sa akin, ang pagiging members sa religious group na ito hanggang dumating daw ang Kristo. Pero ako na yung nag-defy sa family na ayoko na talaga maging member pa. Kasi bakit mas mataas pa ang antas ng isang tao kaysa kay Kristo? May mga naranasan po ba kayong threats or anything, ganun, or wala naman po? Wala naman. Wala naman ako naranasang threats and harassment from the members. That's good. At tanong ko lang po, nung nandun pa rin po kayo sa loob ng grupo po na to, masasabi niyo po bang masaya yung buhay, maganda, ganun, or similar lang sa ngayon na hindi po kayo kasali? Ang pinakamasaya sa group na ito is bantay. Pero pag magsisimba, ang bigat ng pakiramdam. Ano po yung masasabi niyong hardest part Bantay? sa buong journey niyo po na to? Ang ituturing kong sumpa ay ang pagiging binyag sa loob ng religious group na ito. Kasi kapag binyag ka, alam mo na yung galawan, alam mo na yung lahat. And then, simula bata hanggang pagtanda, alam mo na kung ano yung tumatatak sa isipan mo na itinatatak nila. Ang pinakamasakit ay ang pagiging bulag pa rin ng iba. Kahit may online at libre pa ang mag-research about sa nakaraan at sa kaso. Pero mas paniniwalaan pa nila ang kanilang pastor o ang isang tao na hindi totoo yun. Kaya yan ang dahilan kung bakit bulag na bulag pa rin sila. Kaya po sir, kung kunwari po, hindi kayo membro ng grupo po, tapos maririnig niyo po yung mga ganyang galawan, yung parang, di ba, na-mention niyo po parang limitado kayo sa loob, wala masyadong freedom, binabantayan yung mga galaw. Kung maririnig niyo po lahat yun, tapos hindi po kayo membro, ano po yung iisipin po ninyo? From my point of view, well, hindi na ako magdadalawang isip na hindi na ako magtutuloy sa o magkakaroon pa ng interest sa pagiging member pa dito sa religious group na ito. Kung gano'n ang naririnig ko, kung maraming bawal, halos parang nasa diktatorya ang religious group na ito. Ngayon po ba may specific na religion po kayong pinapractice? As of Good now, question. wala pa akong sinasalihang religion. Umaattend lang ako sa Catholic. Talagang minsan lang ako umattend kung gugustuhin ko. Depende sa mood ko kung a-attend ba ako o hindi. Ano po yung pinakaayaw na bagay niyong ginagawa ng religious group na to? The request system, like sa mga babae na tatanungin ang kanilang kamay para maging asawa nila. Marami pong ganyang ganap dun sa loob po. Request system? Yes, marami. Lalo na kung maganda ka, ikaw na yung target ng pastor. Kasi ang pastor, mahirap ang buhay at umaasa lang sa tulong ng religious group na ito at ang babae ay bawal magtrabaho. Kahit may pinag-aralan, halimbawa, abogasya, flight attendant, o ano pa man, bawal pa rin silang magtrabaho kasi ang paniniwala nila na dapat ang babae ang sumunod sa asawa at bawal silang magtrabaho. Really? At umaasa pa rin sila hanggang ngayon. So like what I mentioned, a lot of the hints, sa kanyang mga sinasabi, at least ang impression sa akin is Iglesia ni Cristo. I could be wrong mga kayuthi, So this is new information sa akin, yung idea daw po ng pagre-request ng isang pastor, na kapag natipuhan yung isang member na magandang babae, something like that. But the other point po na sinabi niya, is it true na you cannot practice your profession if you're a female just because you have to submit to your husband? So there's no way for me to verify mga kayuthi. But for the members themselves, sa members po ng sinasabi niyang church dito, do you believe na hindi po nakakapag-practice ng propesyon ng isang babae dahil siya ay kinakailangan mag-submit sa kanyang husband? Although, ito pong idea ng pagsasubmit sa husband, it's not kumbaga uniquely na paniniwala ng kanilang grupo lamang. Marami pong mga Christian po ng mga sekta and denomination, ang paniniwala is ang females nga, not necessarily to stop their job, but more like to submit yourselves to your husband. Kasi naalala ko kina Kramer, the Kramer family, naging controversial
controversial nga, yung nag-post sila ng imahe na yung mga umbrellas na kung saan ang isang family, so starting with Jesus Christ na umbrella, and under doon ang husband, and then under doon ang wife, and then under doon yung mga children, something like that. So that caused some kind of reaction mula sa mga in favor na dapat patas yung mga babae at lalaki sa pamumuno sa bahay, or ang asawang babae ay hindi dapat mag-submit sa kanilang mga bana, asawang lalaki, bana. But anyway, this is quite eye-opening for me. Very interesting, getting a first-hand na experience mula sa, which I assume is Iglesia ni Cristo. So let's continue. Maging sa pabahay ng religious group na ito. Yung mga pastor po ba niyan, marami pong asawa, ganun, or isa lang siya? Isa lang, pero minsan, depende kasi sa lugar to Depende rin sa pastor kung mag-cheat ba siya sa kanyang asawa. At depende kung gaano tolerate ang mga members. Bali, clarify lang po natin. Ang pagkakaintindi ko po kasi is, kapag merong babae na maganda, na nakita yung pastor o kung sino pong mga higher up, parang kine-claim na po nila yung babae na yun na siya'y magiging asawa ko. Tama po ba? Ganun po ba? Tama. Kung ikaw ang target ng pastor, well, good luck na lang kung gaano kapanatiko ang iyong magulang. Pero pwede mo naman tanggihan ang kanilang request na maging asawa kanya. Pero mauuwi nga lang sa guilt tripping ng pastor. Hindi naman forced. Hindi naman forced. Kasi ang paniniwala nila, kapag nakapag-asawa ka ng pastor, papasok daw ang biyaya. Pero ang totoo niyan, ang pastor ay umaasa lang sa tulong at mahirap. Depende kung anong lugar sila na ipapadala. Kung mahirap, maganda, o mayaman ba ang simbahan na itong na-assign sa kanila. Pero ang mga pastor na ito kasi gagawin nila ng chismis na napasagot na sila ng babae kahit hindi naman. Pero kawawa ang babae na kapag naikasal, hindi na pwedeng babalik pa sa nakaraan. Dahil wala tayong divorce dito sa Pilipinas at malakas pa rin ang paniniwala ng iba sa atin na hanggang kamatayan ang pagmamahal. Ano po yung gusto niyo pong sabihin sa mga manonood po natin ngayon po? Kung naniniwala pa rin kayo na siya pa rin siya ang sugo at mas mataas pa ang antas ng tao kaysa kay Kristo, isa na itong kalokohan. At bakit mo paniniwalaan ng isang tao na masusumpa ka? At bakit ka susunod sa diktadurya kung nasa demokrasya tayong bansa? At bakit ka magpapauto kung alam mo naman na isa itong kalokohan at ginagatasan ka? Kahit mga ordinaryong pastor, ginagatasan ka. Kung gustong umalis, may hirap umalis dahil i-guilt tripping ka, lalo na kung ikaw ay binyag sa loob ng religious group na ito. At ang masaklap, mahirap nang ikumbinsihin ang mga magulang natin o ang mga lola natin na sobra ang paniniwala nila sa religious group na ito. Sa mga hindi member ng religious group na ito, kung balak niyong umanib sa religious group na ito, please, wag na wag kayong aanib. Masasayang lang ang iyong oras, lalo na kung katoliko ka at masasaktan ka lang dahil sa paninira. Huwag ka nang magsayang ng oras pa dahil wala kang maririnig, pera at pangalan nila. Yun lang ang maririnig mo at siguradong maiirita ka kung paulit-ulit ang turo nila. Kung gusto niyong malaman ang katotohanan na bakit itinuturing na isa itong kulto, please magsuri kayo ng mabuti. Alamin ang katotohanan, alamin ang katwiran ng turo. Alamin din ang malalagim na nakaraan ng religious group na ito at ang lihim dahil knowledge is power. Okay, mga ka-youthy, so dyan po nagtatapos ang ating episode ngayon. Ayan, so nakikita natin, so si alias Jiang Shipao, so he refused to let himself be identified, kaya nga may voice changer tapos meron pang blur na sa kanyang face. Maybe because of his own safety and well for privacy reasons na rin. But of course, hindi rin po maiiwasan na maaaring titirahin siya in a way na baka planted yan, o baka hindi tunay talaga na experience yan. Pero honestly, after hearing his story, I felt though na may pinagkukunang personal talaga na story, hindi
siya gawa-gawa. At least yun yung impression ko mga ka-U3. And also, he did not mention directly that this is Iglesia ni Cristo, but I felt though, because of the main core doctrines ng Iglesia ni Cristo na nalaman na rin po natin sa past video reactions, ano po, ang tinutukoy niya nga is Iglesia ni Cristo because of yung pagpapasya, block voting, yung idea ng sugo, ano po, yung pag-mention ng founder, which is alam naman po natin, ang founder po ay si Felix Manalo ng Iglesia ni Cristo. So I think nakikita natin if isa-sum up natin yung kanyang mga issues o kanyang mga grievances, kumbaga, ang nagigets natin ay sa kanyang realization nga na pabalik-balik yung paninira. Yan, nakita ko na para doon siya naiinis. And number 2, ito nga yung pag-mention na sa prayer. So is he talking about the grandson of Felix Manalo mga ka-U3 included in the prayer na daw? What does it mean exactly pag included in the prayer? Kasi as mentioned, kung sinasabi lang naman na let us pray for our leader, I don't think that's a terrible thing to do in a prayer, diba? Dahil katulad din yan ng mga ministro nyo or mga family members nyo, you pray for them. Pero tinutukoy niya po ba is meron ng parang veneration? In fact, what he's saying is it seemed na greater na ito pong pagpipray sa tao kumpara kay Kristo. And one of the things din na I find very fascinating is yung sinabi niya sa kanyang parents na siya daw po ay magtitiwalag na with a letter pa po pala, no? Susulat ka pa pala ng liham. Is nung kino-convince siya nung kanyang mga parents na huwag na ngang umalis, no? And still remain dahil nga yun ang tunay na relihiyon, yun ang tunay na salvation, is yung phrase na ito lamang yung aming maipapamana sa iyo. Very fascinating po yun sa akin. So I think that is quite special talaga na pag-value ng kanyang parents or maybe ng kanyang grandparents, no, sa kanila pong relihiyon. For you to say na ang maipapamana mo is yung relihiyon lamang or ang inyong pananampalataya. Dahil sa totoo lang mga ka-U3, I may hear this, but not religion as your legacy, but education. But for this family, what was said to him is yung kanilang pananampalataya, ang kanilang maipapamana dito sa kanilang anak na si Jiang Shipao. But anyway, so I would like to know the comments of the members of Iglesia ni Cristo, or for those that felt na hindi lamang Iglesia ni Cristo ang kanyang tinutukoy rito, but maybe ang isang relihiyon na inyo pong kinaaniban. What do you guys think about that? I would like to know some clarity about this. And based on his experience, I felt also na naging issue sa kanya is yung freedom, no? Yung freedom na pagiging stricto na kumbaga ang pag-highlight nga niya is parang dictatorship na kumpara dito sa ating demokratiko na bansa. Yun pa yung pagkakasabi niya. But if you like these kinds of contents, you know what to do. You can watch that video over there. Playlist over here. No, marami pa tayong mga interview reactions po. Kung hindi ka pa subscribe, click subscribe and I'll see you guys next time. Let us make the comment section interactive. Comment niyo po ano po yung masasabi niyo. Lahat po ng mensahe amin pong nababasa. See you guys next time. Peace. Bye-bye. See you later.